Sa gudayon nga ti surat, ti pakasaritaan ni Roy nga napolwan, lunod, Dear Manong Nemi. Break time, Manong Nemi. Ti magderen di kiti kopi sinaak na pandamanin iti kantin tapno agmerienda. Siya ka kadadak ikam-kamakam ko. Sa may sa, hanag ba't na mabasin? Ngayon bigla ngayon basideg ni Mildred, Manong Nemi, hi Roy. Nalangab ko ti banglo na Manong. Nagbanglo ka? Ha? Bangbanglo pala tayo, bigat na ita. Ano biso, pinusit-sitak labasit. Nakababay mo nga masideg kang nga sa among walang up kinabanglo. Danag merienda. Adekam kamakam ko, si Kalatan. Siyak ti taya. Ni daytoy, imi-imutam ti bagim. Halan. Paapayan na ka di? Nasyak pa yun nga babae ti mga awis kang ka? Umay ka din. Kinunahan na Manong Nemi kit inigganan na ti makit guyudan na kun. Sige, mabilang nga isave ko lang ito, isave ko. Save ko Manong Nemi ti aramida kiti computer. Kaya din tulturin na madlatan Manong Nemi iniggaman ti imak, kinagkibin kami, napanin ti kanting. No, tumaliyawak ka na kiti kakadumami agit to, Miss Isem da. Bakante, Manong Nemi, lamisan, iti suli. Dito ka. Sikapin, ti magisagana, ti pagtugawak, imbas nga siyak. Siyak di lalaki. Agserbiyak kang ka. Amok na anat kayat mo. Iso inak orderen, eh. Tugaw ka lang, aguray ka lang, okay? Sige, Mildred. Kada kiti sabsabali nga lamisaan, Manong Nemi, napasnek da ngagmerienda, ngagtutungtong. Dito nga kantin, Manong Nemi, kahit isot akid amyanan nga kantin, ito dito nga building. At damat na kita'y umayag merienda dito, iti kaabay mi nga opisina. Huwag Manong, ato na kita'y gugwapo, ato na kita'y napipintas, mga opisina nga takas ka na kami. Irinto ta ni Fred, Manong Nemi, sinsinyasan na, sa agtatams up. Nakataisinsinyas na. Di mo't umasidig dito eh. Pinayapahayak Manong. Sabi, dito ikan. Talo tayong kada Mildred. Narigat mo three is a crowd. Si Kamat pare. Mandi no, awan ti gundaw yung adwa. Opo, nanti pa ng kibin mon. Ano? Isot ng kibin kanya. Kurang na lang akbayam ko man kalpasan na kit irakos bet ni Mildred jed takyag na iti siket mo. Wow, nakakaapal sana all. Fred, saan nga ni Mildred ti kursunada? Nga misot ag kursunada ken ka? Natural. Gapon ti sot agawis. Sa amo nga tutupan. Pare, kinapaidam no sa mga tutupan ti kalikagom ti maysa nga babae. Nalampasat met ni Mildred. Ya? Nabanglo pa eh. Jakla mo na virgin. O no, saanin. Salud-sudom to gidya na virgin pa ilang nuwang kunanak at baka sikat ti mangusat ti ruangan ti langit. Sikat ti mangpisang ti talon ti langit. Umaykan. Gurgan, sige. Indakot sa dila minsago kan umayin ni Mildred. Oh, nakantan. Kararagan na labaynan. Kinunak, nagtumuga ka nagtarimiti, Manong. Uy, religyoso ka, gagangay deta. Siyempre, iruam kanyak. No, adda iponeg ko. Dato ket grasya, manipod ka niya po Diyos. Pagyamanak, kan kidawag ti panang bidisyon na. Tapno agbali nga kired ko, nga agserbikan ko hanangin mga nung karagi di pagrebengak. Wow. Baham takasan tumateramidag. Okay, maganda. Subuang ka? No, Mildred, please. Ituloy kong masubukin ka. Hanan. Mga ano niya sa unang tao. Apay. Saan ta ka di nagbagay? Roy? Di ka man. Mabainak ko mga ibagbaga ka dagitoy. Di ka mat maoray nga masideg, di siya akong ti masideg. Di ka mat maoray nga mangharim kanyak, di siya akong ti mangharim kanka.
Sabi ko ma, tasa nga nababat pa nagkitang kaniyak. Iti kasto nga raramidag. Anak comment mo? Wala ako sa iyo. Thank you. Dari merienda. Ken ti pa nga, kaibagbaga mga panang gustong kanyak. Katsi ka, di na ka di gusto. Narigat ka di nga Armen. Sakbayan nga babae ti mga Armen ka. Please hamo ko mga nababat pa nagkitang kanyak. Nabintasak ti ngayon. Nabagluak tayo. Kangkurante amin. Virginak pa lang. Diyak pa na dan pulos tinubyo. Virgin pa lang di kiti lips ko. Di barukong ko. Kangrunan na una iti pa ba? Malpasin di break time. Sige. Ialis to tang harot ti hagmirianda. Asatan to man nagsubli ito bisina. Ngagkibinta. Ha? Akbayan nagtubagin din. Aya? Ano irakos ko ti takyag ko iti sikat mo. Manong nemi jak kayat kasto nga napasamak. Sud ka po na nga edi ta pangal daw manong nemi nagkuyog kami kini friend. Nda mangal daw ka natin pang pangal daw anta. Kaya payapayan na ka ni Mildred. Da kayo ti mama nag-glance. Tsakayat, may kagad din. Mildred, maminsan to. Ang muklatan manong nemi nga hayaban na ka mangal daw. Doa kang nga ron kini Fred, manong nemi tinapahan na nga ni ti pangpanganan mi. Nga mo gusto mi launay ti pinapaitan manong nemi nga sidaan nga orden. Di mo ka di kaya tatutupan? Ha? Ni Mildred? Saan pare? Diyak kursunada. Saan nga isot kursunada? At kursunada nga mga obisina ti bagir ng pangobisinaan. Nga makikita iti kantin. Wala nga baka nakita na kayon kini Mildred. Dakas na eh. Ang mga napagarupan da naglasyon mi. Dahil sikit nga mi na babae. Sige, nagturad. Iso pa hindi mangimbaga. Hanya? Iso na nga mga aram kanya. Imagine, ti baga na pa lang nga virgin, pa lang bibig na, barukong na, kang runan na kano iti baba. Tutupam pare, kinapaidam, ti saan nga mang tutup, iti anyaman na pakaragsakan ti padam nga tao. Bilin deta na po Diyos. Kituin. Ayatem ti Diyos mo, ti so amin nga puso, panunot, kararwa, ken pigsa. May kadwa. Ayatem ti padam nga tao, akas panagayat mo iti bagin. Sabali mo teta No, patutupak isuna, panang gundaway. Nung sa anak ba't naman ang gundaway? Siyempre tutupak. Borak ti kinabirhen na. Kalpasan na kat saan to, hangkot tumat nga maayat, hangkot tumat nga ikasar. Di pa nang gundaway. Dati di basol. Ayat akakas patak nga tao. Ang saan ko nga ayat na ka-sweetheart ko, nga katakta ko na yun na ititong palbiyag. Saan nga rin, nung pariming agpakpakaasi, tutupam lang. Iti kondisyon nga oray sa mong ikasar. Di mo kayat. No, ada kondisyon na kitso. Agtulag kami. Pagustuhan ka, no string attached ko na ka. Hanggang ikasar. Hanggang ba't nga ipatpateg. Pagustuhan ka lang. Naku, nakakadnuhan ko na agad. Diwaw. Agam no, inamanamayan ang tumadlaan ngay kasar ko. Akit no way. No, kasta nga sweldo manong nemi umahit lamisaan ko. Nahala ko ni sweldo. Sige, nahala ko natin. Baka, ada pa kasapulan di dakila kwarta. Nayor ti sweldo. Ito yun. Yaw awat naman ng nemi. 3,000. Hala, dakila ka say dada ito iswaldom. Hanga bale. Ano ti ornong ko ako atang. 3,000 meaning 3. I love you. May nayon ti iswaldom. Baka agkasapulan ka. Agkasapulan lang ka talaga. The project ko. Awate mo. Grasya.
Nagdugaw ka man. Tadadabagin ka. Di ta pala ag-date. Nabantag din na date. Siya sagot. Mo kayan? Takalpasan ti panag-dinner ta. Nauyasan nagtong ang check-in ta. Kayat ko. Nagasagana ka magipangay ti amin-amin ko kayang ka, Roy. Because I really love you. I love you so much. Di ka mabain? Babae ti kinataom. Kasat ibagbagam kanya. Kagura na ka di. Hangga kagura. Ibilang nga akabsat. Nga dita nga aramidam ka saan nga na siya. Kabsat ka dilahin ti pangibilang kanya. Ilinto tantuya ka gaya ayat kang ka. Nga nagasagana nga mangipaay ti amin-amin ko kang ka. Are you crazy? Numina mauyong na ito yung marikrik na kayat. Wen, agmauyong ak. Ngayon adadag agmauyong ak na saan na kapagustuhan. Ngayon saan ka nga trend, Mildred. I'm so sorry. Awan ti mariknak anisang sangayan. Baka maayat nak ton. Numaraman nak. Tanuadan mapasamak karata. Di ala nga ala. Masusuro na tubat nga itan, ayatin. Hadawan na kon, saan nakasulisug na kasta? Panang sulisulisug mo kanyak deta. Sulisug ka. Alam mo na, sulisugak na sulisugak. Sulisugak na sulisugak. E talaga ka sulisugan ka. Namintasak na bang luag? Nalinis ti kutis ko. Nabintas ti pakabuklan ti bagik. Nabanglo ti sangaw ko. Pati ti baba. Kang kanayon ko nga bugbuguan. Uray kanam. Agmuuyong ko na talaga. At ewan na kun. Agdate ta. Dagdi na siya. Akin sagot. Diyak masango. Kensangan rumpeng aramidak data. I'm sorry, Mildred. Pinagustuhan ka lang minsan. Ngayon saan nga na yun? Pues, pagustuhan nak, maudi pa ang pagustuhan kanya. Intag dinner, sa tantok check-in. No sa mo kaya tumadayo kanya, siya akong tumadayo. Ngayon kinamakam nakit di mano. Di lang mabain ka na kita kopsinam. Pagusto mo kami na yun, pare. Danag ko na. Jesus po na yun. Abi kasi murot ka. Pagustuhan na. Tanong din ang pagustuhan. Adada ka sa mapasamak. Kasta pa yun tibagam. Nako. Amom saan nga nalimpyo ti panunot mo. At sumsumrek nga demonyo iti panunot mo. Kinademonyo ti bagbagam. Pudnot ko nang. At sumsumrek nga demonyo ti panunot ko. No saan na ka magustuhan? O no pagustuhan? Adadakas ang mapasamak keng ka. Pumudno ti lunod ko. Kaya't mo ka di ti mailunod. Oh my God! Agbuting ka kumakinihapod Diyos, Mildred. Ditakan. Pupuotem ti kunak. Iti na ito yung sabong panang pagusto kanyak. Adadakas ang mapasamak keng ka. Diyos ko. Iyat atayong kuma. Nakunag tinakam kumano. Kinamakam nak ni Fred. Pagkat katawa ka. Kat katawa nak. Kakatawa ka nga rin. Mauri ka din. Di pa nagpatpatay ka ni Mildred. Diyos ko. Uy nga rin. Pagtanda na ka pare. Diyak ko na nga. Diyak pagustuhan. Adadakas ang mapasamak kanya. Pumudnok ano tilunod na. Oh. Demonyo agar ari kang kuhana si ka. Demonyo. Pagustong namin. Tapno saan demonyo.
Pag-ustok yun din pagayatan, ti may isa nga demonya. Mayakarak lang ko ma. Tiya branch, tap naman anday wakisuna. Kinun ko nakitinakam. Dito'y balay, manong nemi, madama kami mga ni papa, ni mama, kinduha nga babae nga kakapsat kong adjek, nagbasbasa pa lang. Mama? Mama, ti kaya ka dito lunod? Lunod? Sumpa? Uy, mama, ti kaya ka di? Depende. Ada dagiti lunod nga pumayso. Ada madagiti saan? Ngem dakas tagilunod. May sa data nga dadagsen nga baso dito Diyos. No agilunod ka, kahit nga sawan, nga dadagsen nga baso at alunod nga ron. Nila nga apo Diyos ti may kideng no at mapasamak. Awang karbengan ti may isang tao nga mangibaga, noan niya ti kahit na mapasamak. Desisyon namin na apo Diyos. Nukas pagkanikan ta, dadakas mapasamak ka. Umuna-unay, mabaling nga, dahil ti naiplaneta nga paset ti biyan mo. Iso te kunada nga, at daday kita na yurit nga gasat, nga mabaling nga may babawi, maamendaran, no amom tagananan. Kasla ko makaragit ay abusado. Ya? Kahit nga saon nga abusado, dahil pakisagsag makanda. Di kati kung abusado nga driver. Kahit, siyempre, gabot abusado da, asa nagkadakwala disgrasya. Yan. Ngayon nun naandan da, adayo kadakwada, tidak sa mapasamak. No pa'y adda pagsasao, agsakbay tupay, maaros pa'y, anang tulagin din saan pulos ng agsakbay. Sabi na sa lutsod mo iyo. In istorya, manong nemi, ti may papan kini Mildred. Pao naman tinda dyan nga babae, supayan ti mangi baga, huwag nga rin mama. Saan nga nasimbag ti panunod ti kasi nga tao. So nga kunat nga dasumsumrik nga demonyo ti panunod na. Dinadumonya nga rin. Liklikam, iho. Liklikam ti kasta ti klase na nga babae. Liklikam. Yan kasano nga maliklikak manong nemi. Ininto na dyan sunadak kat umat-adayo kanya. Gamitin na minsan manong nemi nga absent ni Mildred na panak iti kantin tawam met ni Fred manong nemi dawisag ko ha. Nadanong ko di may isa nga duwa nga babae nga ang mga opisina ti bangin ang pang-opisinahan ti kursunadak manong nemi ti may isa. Imasidegak. Abi kas laki lang mabutang kanyak. Nakabutbutin nga titilangak. Awang ka di iso na, sir? Sino? Hindi, girlfriend mo. Teka, kadwan no kang merienda. Kakibkibin mo, sir? Saan ko ang girlfriend ni Mildred? Mildred, gana. Saan ko girlfriend ni Sona? Aping ordo kasi yati kina sweet you. Iso lang ti mga asasdag ti bagi na kanyak. Kinapudno na adaywak. No saan ko nga adaywan, saan makadiskarte, hindi asin naman nga kayat ko. Amo kayat ni Mildred, so nang ti kayat mo, sir. Sika. Ano taga mo? Siyak kun iso. Sika. Siyak di malo. Iso mat ni Nelia. Office mate ko. Nice meeting you, malo. Injayak ti dakulap ko manong naming iti magder kat nagraip dagi ti dakulap mi. Siya kadilang talamon nuan. Di pa Nelia Nelia, nice meeting you. Mabalin ti makitaybol? Siyak tong dagbayad ti merienda? Uy, libre Uy. Da kami ti librem. Saan nga ni Mildred?
Kinabudno na ni Mildred ti mangilim-libre kaniya. Ay, sana all. Naragsaka ka sa sarita ni Malo manunay mi Jack Pulos may ibawing ti matang ko kayong kuhanan. Oray namang mga anak at merienda. Ti pakabuklan na tikit kitahe. Kat nungas ta nga madlaw na. Sir, marunot tarupak. Nakapagpagkati pa ng kitam kaniya. Imbes nga ni Mildred, sikat kahit ko. Mabaling nga maalat cellphone number mo. Ala, baka karyarin nagdadya nga Mildred. Nakakaryarin na akong karbangan na. Mahalak ka din, dyan number mo? Sure, libre ka yung merienda. Kaya mabaling ka diti, o may tumang pa-share ka, iti balayo. Naalak man nung name iti cellphone number na ket karabyan na tinawaga kisuna. Hello? Malo? Ni Roy daytoy. Ay, sir, kanang awagan di sir. Anang tiyawag ko kang ka, ma'am? Sukat katawaan na ka. Sir ko nakatalalaki ka nga ron. Alang ang mit nga ma'am ko nagkang ka. Nakatawag ka man? Kahit kong himagaitan. Doan niya timarikrik na kang ka. I love you, Malo. Thank you for that love. Saan ka rin nga may kari? Baka siya saan na may kari? Abay bagam nga saan ka may kari? Nanumukam lang. Tatang nanang tiawag ko karigi di parents ko. Magandang to no may nagpasyalan nito balay. Nanumo kami. Yung karigatan lahing ni tatang ti nang paatal kanyak. Katultulong kita di kakabsat ko. Dahil siguro kadakkel ti balayo, papa kada mama ti awag mo karigi ti parents mo. Mga obisina madda papaki ni mama. O si, idin to ta ni tatang ket makitaltalon ni nanang ket plain housewife. Simple ti pamilya mi. Ngam naragsak kami. Gapto mapnek kami tadda kada kami. Agpipinatag kami, agsisinakit kami, agtitinulong kami. Awan ti aggaapa kada kami. Good. Kastan ti kahit ko a pamilya. Panagpinpinateg, di kiti agasawa. Panangarami ti pagrebengan, kada kiti anak. Kaya di kiti anak, pagrebengan da kada naganak. Ti asawak ti bilang ko kapatgan. Para kanyak. Adadang ipatpateg ko ti asawak kan di kiti anak ko. Tapay mo, adda ka dyan. Awang pa asawam. Plan-plano. Ibagbagan di kita. Ibagbagan lagi kayo kati plano. Tadi kita nak panawan na rin naganak. Di ba? So ako radang kataktak ko na yung naay itong palbiyag. Ti asawa. Iso nga sangkon to asaktan, ti agbaling asawa. Nga si kadayta. Saan nga ni Mildred? Palagi mo man ni Mildred. Mabuteng nga, Roy. Anak ka buteng mo. Bagas pagalikan ta, adan ton relasyon ta. Kasanon, nung makibiyang to ni Mildred. Kasanon nung mangriribok to. Kasanon no adan to dakis nga ramidan na kanyak. Saan ka di nga nakasagana nga mangilaban? Ti panagayat mo, nukas pagarikan? Kasman ti panangilabang ko. Nga oran no anyat araramidan ni Mildred. Sika di kayat ko. Adamat ka di pagpintasan na tada ni Mildred. Apay. Iso tidakkel nga tubeng kadata. Ket no talaga nga napudno ti tunggal may sa kadata. Uray manu nga Mildred. Uray manu nga pangta. Uray manu nga lunod. Nilaing patay ti mamagsina kadata. Kito kas pagarigang nga rodan, tada matay kadata. Dinagbaligin. Awang nga tamit. Mabuti nga ka magkirelasyon.
No dahil nga relasyon kat da tao nga mayat amang rakrak. Di ka din nakasagana ngagbalingan natin ker. Hamo ka di nga awatin na kaskarit. Tapno ipaneknek mo nga ore anyat mapaspasamak. Kat sisyak to. Uy, kaslaad na relasyon to na. Sa bali man dito ng disaritaan. Kaslaad naman tin nagkinawatan ta. I love you. Mabutay nga ulitek. Ken panunutek pa yun. No talaga nga tiriknam kat kasmat itiriknak malo. San ka ko mangagputeng? Ta saan nga nakaputbuteng ti agayat itinapod mo. Pinasyar ko nga rod na manong nemi ni Malu ket usto ti kunana, gagangay laing ti pamilyada, gagangay laing ti balayda. Ngayon na respetar da manong nemi, nadayaw da, napakumbaba da. Dito manin inulit ko ang imbaga keng kuwana ti I love you. Manunod at pagana yung bagroy. Sabi ko ma, tanugas pagarigan ta ang karelasyon ta. Awan to ko ma, ti agbalin nga lapad. Awan to ko ma, ti dakas ang mapasamak. Saan to ko ma mapasamak, ti kabutbuteng ko mapasamak. Manong nemi, dito yung opisina at damanin ni Mildred. No apikid dia, nati pangibilangak kang kuha naman ng nemigit demoniyita. Napintas mo. Sa bagay, ti demonyo ko nada kita tilad da iti mabalin na nga sirken. Ya? Ti kinapintas ni Mildred ket kaslatay may nga mangal alukoy nga demonyo. Sorry, no kastaman ti pa nagkitak ba, hindi pa ata katao. Yung sang gadi, nga kinidemonyo, iti magsulsulisog, iti may nga tao. Hi, kumusta Roy? Kastoy. Ito no break time, at meriendatan tumanin. Sorry, Mildred. Tinaman rin pagustuhan? Tsaka kahit kaskan ka. Ano namin tisam mo kaya't kanya? Diba nang idel-del-del mo tibagim? Di ka mamain? Basol ka di? Di mangiba ka tipudno marikrik na? Sabi nga di mo urayin na siyak. Wala, di ka mat mauray. Para kanya kat sa nga basol. Agay-ayat ako na tinapudno kayong karoy. Hagmauyong at no saan nga masubalitan dito yung ayat ka marikrik na. I'm sorry. Tsak kaya't ti tao nga muna tagilunod. Imagine, adadakas nga mapasamak kang ako na ilunlunod nak, di ba? Nakunak lang dahil tapno pagustuhan ka. Tapno nagbuteng ang itilunod mo. Di pagsayatan na madagas ka napasamak kanyak. Edita, hanggang pinadgan nga ag-date ta. Sige. Saan ka pilitin? Nalidahin nga imadayo. Di makadakas manong nemi, pinayaban na kami kini boss. Sir, abi ka ti sir. Da kayo kini Mildred, ti kayat ko nga umatenta iti may nga 3 days conference. Apay nga da kami sir. Da kayo ti close. Sir, hanggang nga close. Hanggang nga saan nga close. Ay sir, kahit klaunay. Thank you sir. Dada kami iti ibaon nyo nga mapanin ti konferensya. Sir, mangkita ka lang ti sa baling nga kadwa ni Mildred. Saan siya? Agsakita kitong bigat sir. Nga. Si Kamet. Daka nga duwa iti pagnamnamaat. Gusto nga, agredy kayo. I-ready yun. Kita katas ka na masapul yun. Kaya, asid ganyan din ko. Pero kahera tayo ta ko. Gusto magdad ka rin iti
allowance nyo, kanda dumapay nga balunan nyo. Kada nga 3 days. Sige sir. Mayat ka man lang. Dahil na pinasagod daw hiyot. Imagine 3 days. That 2 nights yun. Madlaw siguro ni Fred manong niming problema. Sungin masidig. Pare, anat imbaga ni boss. Ape nga, daki nga doa kini Mildred tinayaban na. Di opisina na. Datang ti problema, pare. Ano problema? Da kami ti pinili na nga matanda iti komperensya. Nakaw. Maibturam to nga at panang sugisog na kang ka. Pare, tutupam. Tapno mo pagustuhan, no? Ure nga tanong itaya na. No? Demonya ti pangyari ka kenkwana. Diyak kayat nga kapukenkwana kita. Matunday ti tarigagay ko nga mga asawa kini Malo. Sino nga Malo? Data na pintas na bangin ng opisina. Hindi kinamirian na bidi. Naibaga kung ti I love you kenkwana, napasyar ko pa yun sa Tibalayda. Nako. Makakita ito lang at adik pinangat nga babae. Nindikit mo sa akin. Kinakarelasyon kayo kinimalo. Nga saan nga ni Mildred? Maamonto ni Mildred. Di ba ba nanto raoten na nga malo? Kasi ka malanag ko na nga demonya ti panunot na. Pare, pagustom lang. Agkuyog ka mga doa. Nga madayon to nga mapasamak katutupak. Pabainakad niya. Tapno madayo ka niya. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi ti makadakas sa aming inusar ti bugod mga lugan no dikit nag-commute kami. Nag-commute kami kat siyempre nagkaabay kami iti tugaw. Inarakop nakmutin manong kabayat ngagtartarayan ti lugan. Mabaling ka ding arya anak. Awan tanyaman nga relasyon ta Mildred. Tapno marakop ka. Napaidam ka matlaw na eh. Imposible nga saan ka masulisog. Nangaroon ano, malangap mo ti banglok. Abay nga di mo padasin nga rabanan di kiti lips ko. Check to rabida na ita. Pues, siyak ti mga rami. Tungpain ka. Roy? Ano ti ko nam? Padasim nga sikat mang bisito ka na kinibibig ko, tungpain ka. May tulad na katungpain? Kabota bastos ka. Kinabastos ti mang bisito iti lalaki. Nga ti babae, nga mangidel-del-del ti bagina. Di ka mabain? Ang sakit ba ti ba nagsasawom? Rumay oray masaktan ka. Tapno nagdakam ka. Ori no datat pinili ni boss nga agkuyog kan mapanong matender. No anyaman ti adat ti panunot mo kan anyaman na panggap mo. Ay gingang at dapuot ko. Saan to mapasamak na kayat mo? Sika mong pala ti lalaki akastoy. Nagbidot ka't pinili. Nung katasabali nga lalaki, ti sulsulisugom, hindi ko mampay lang tinutupat na ka. Yung sa balihak, Mildred. Saan kong igasang-gasat, ti pusok. Tama nga, kaya din no, mapikutan na kadadan to tagasawa, sa anak to naragsak. Agnanayon to nga kalbaryo ti biyag ko, nusika ti kadanak. O po, nidagsanan, di kiti bagbagam. Ibagbagak lang yung katipod no. Tapno sa dengan nak. Sige, ari anak. Lamapain. Nakasaksakit, di ba nagsasaw? Makapasakit. Nalanaunin, di ba nagkitam ka niya? Nababat pa nagkita ka nga. Demonyo, dadati panunod mo. Adipan na ka, ti devil.
ko. Yung bagata mo, ngawagan ti Diyos. Ngayon ti araramidem kat kontra iti Diyos. Di ba? Si kakit din ti magidaldaldal ti bagim. Saan nga nagununi manong, nasakit tinakin na. Hindi nasakit tinakin na. No, sardangan na ko. First day di konferensya, manong nemi, kadgapot da kami ti kapsinaan. Natural, manong panangan, dakam tagkasang. Pagsasalita may panggap, kadagiti issue, ngayon kam, meeting. Mangaramid ka to report. Tapno may submit kini boss. Sikaken siya ka. Mangaramid ka no. Tapirmaan tantungan to ako. Yes, boss. Amo mo nung sa dinuti, naka-check inan nyo? Na lalaki? Amo kon. Umayak to. Hindi silad mo. Naglagay pa yun. Adot ka silad ko. Ora ikam lainim ti may nga silad. Kayat ko, akay tatan to. Dahil ta ka manin. Unasahan, adamat asidig nga hotel nga sa balid to eh. Mabantan to check-in. Ora anyat ara-aramidem, Mildred. Malaksig nga tano, bartekan na. Hindi ko na sa omdetan, bartekan kanto. Kasi nung bartekan sa ang umiinom ti arak, nipilitan ka uminom. Buno bartekan ka iti kinabanglo. Bartekan ka iti kinaseksik. No adagundaway ko, adagundaway da. Aguyo sakto aglabos iti sangwanam. Imposible nga sam ka masuliso. Namawan tinapasamak ba nung nemi iti talong aldaw nga komperensya. Nagkalugan kamit manen nga nagawid manong. Kad nagkatugaw kami matmanin. Nakamisuot. Amom, Roy, apay. Iti kasto nga pa nang paspasakit mo kanyak. Iti kasto nga pa nang paay mo kanyak. May isang ulpit. Naulpit ka. Hanggang kinaulpit ti saan ko pa nang patgan ka. Inaramid ko lang tos to. Sardengan na kon, Mildred. Kaputasan kan to ang kapilaki. Sumapol ka lang sa baling nga lalaki. Ni Fred. Diyak kayat ni Fred. Sikat kayat ko. Ngam saan ka matakayat. Sumapol ka sa baling nga lalaki na tayo narukop. Ta saan nga kaskanya ka na tibker. Igabagak manin kang ka. Agilunod ka manin. Aramid ti demonyo ti lunod. Akong pa yung baga ka. Ngim amok nga ibagam. Kasta ti bagam. No saan na kapatgan o magidam. No kaskas di nga paayan nak. Adan to dakas sa mapasamak keng ka. Diyos ko. Silawan nyo kumati panunod na ito yung demonya. Nagunak tinakam kumanong na ito. Iti opisina, iti kabigatan na manong nemi nagdamag ni Fred. Arat na pasamak. Tane, awan na pasamak. Talaga? Awan. Pinapabay na. Bagak ka na kita kakasakit tapno sardingan na. Kitamgat sanak asasganan. Sika man lang timang tutupan. No kaya't mga tutupan. Sika man lang tapno sardingan na kon. Pare, hindi mo tumasadag kanya. Hindi sikat tumasadag. Barang no, sumardeng ini suna. Aging gama nung naming astawan iti ragsak ko, idiaklunan akon niya malu. Gama anak malu. Uray ko lang naarakop isuna. Ala, narakop nagbantin. Kensa lang arakop. Kahit ko ramanan na kitine, nalamuyot abibig mo. Inamalak da kiti bibig naman ng nemi sako ni nanam nadlaw kumat nga bungal bales. Roy, mabutengak. Dahil taka manin, ano kabuting mo? Ti demonya. Awanan sinardangan na kon.
Kadi, awan na pasamag ka na kayo, hindi nagkuyog kayo. Titalungal daw. Naamok ka ni Fred. Awan na pasamag. Pinapabay na. Ganang sinardingan na kon. Pinasukan mo ni Fred. Kadi, dahil yun ay pagyamanak ni Fred. Tinulungan na. Tapno saan nga manggulkulo. Awan nga rin di kabuteng ko nakasta. Awan din niya manapugbot ngam. Lumaban ka. Lumaban ta. Sabi ko mga rod, tawan to tada ka sa mapasamak. Nagdinama ken manong naming adan relasyon mi kini Malu tano kasta nga break time dakam tagsango ag merienda. Dakda kami lang. Adam ti kiti gondaw manong nami nga da Fred kini Mildred iti agkuyog. Ket syempre siya ako na tagdamag ana Fred. Alpasen? Tinutupamon? Tinamat kayat sika. Inat ka ho naman dinamat kayat. Dinamat ibaga. Kati ibaga mo ko ha. Diyak mat pa imbaga ti I love you keng kuhana. Diyak mat ayatin. Ti ururaya keng kuhana. Kat no anyat araramidan na keng kaidi. Kasta kumat aramidan na. Dati ay isuamis mo ti gawis. Isot mga ibaga ang check-in kami. Isot mga ibaga ang pagusto aksuna. Ngayon diyak man maoreng ibaga na. Sika ti kayat na sika. Ngayon sama ko maisardagan nga. Digaam nga na. Ay, jakbat nga rin mabaling nga ibagat I love you nga sa amkumat nga patpatig. O, makita mo. Kaslaan niya. Yung padasim na ta. Nyata mo, barang no may bawing keng kati pa nagayat na. Anong kasano nga rin, nadadakas mo, adama pasama ka na kami kinagsikog. Kikasar ko kumarad. Kapilitan na luko, dadasungsung bata mo. Naamuhanan ni Mildred manong nami at ang relasyon mi kini Malu. Idi, taada komusyon nga mapaspasamak manong nami itiruar to pisina. Idi talyawag ni Mildred awan isuna. Kirimuhar ka dagos manong. Ne, nagpimpinangit na kito. Na Mildred kini Malu. Naganawa kayo. Siyak manong nami tinabad nagdamagsina ka nagkwaragsina kayo. Nagsina kayo. Nagsina na. Manong nami na uyong nga talaga ni Mildred. Tapos umapoy na kiti mata na manong nami kabuti pungtot na. Simregen manong nami ni Malu iti opisina da ngagsangsang. Tapi kasi tinaramid mo, ha? Ha? Sino't di marup ka na kayo? Siyak! Pinaruar ko! Naman nagsimbrek ang mismo kadakwada. Rumar ka ko na. Ginoyod ko. Dechay. Tiloko. Nalayang matapang mangat. Demonya ka nga talaga. Mildred. Iti kasi niya naramid mo. Posible mo pasuspenso ka. Pasuspenso. Takunak na nga rodin. No saan nga siyak. Adadakas na mapasamak ken ka. Kanadadakas na mapasamak ken ni Malu. Takas ka nga talaga. Kasano nga masurusuro ka nga ipod nga ayaten. Iti kastoy klase nga tao. Kinunak manong naimi. Simre ka ko nito na. Pinayaban ni boss ni Mildred manong. Hoy. Gabot at the report, iti bagay nga opisina, manong naming nga naidaron kayang kuhana. Siyempre, napanrim maot, ni Mildred, sa naginuyod ni Malu, ngayon ruar. Di sa aking baso. Manong nami, nakadumog ni Mildred, nga rin mo iti opisina ni boss. Apeng atang. Aging nga itikabigatan na manong nami, awanin isuna. Apeng nga ta, nasuspenso. Gabutikas diyan naramid na. Nagreklamo rin na bangin ng opisina. Tapno, awan makunada, nag-aksyon ni boss. Suspension, siyempre. Tanong, kas pagarikan ta,
ag-report da iti pulis. Pa-pick up da ni Mildred. Ngam sakbay ti pulis, nagsaritan ti boss ken boss, iso kasi siya siguro desisyon ni boss, sinuspenso na. Tinawagak manong nemi ni Malo. Hello? Kumusta ka? Anat na sakit? Sorry. Orita na suspension ni Mildred. Saan lang ko mga suspension? Termination. Matit naramid na remote ka mismo. Ano saan nag-ananawaan ni boss? Pulis ko matipagkamangag. At ebidensya ka. Dito nagdalanan tigaramot na itiropak. Pasensya kan. Ngayon mabaling mo mula tuloy nga itaro misuna kas pagkarigan. Oray no saan nga kahit ni boss niyo. Sanin. Ngayon no ulitin na. Makipid na parak ang kuwana. Agyamanak. Tanakasagana ka nga lumaban. Agyamanak. Di ka matlat nagkulang nga ilaban ta, di ba? Sumar din to na dyan. Nangaroon agasawatan doon. Sa anak pa nakasagana nga balingam. Misis. At tulungak. Tulungan ta nga tuwa. Awa matinas ka nga tulungan ka kadagdi kakapsat ko. Di tulungan ta nga tuwa. Ano ka sa pulang kasawatan, tapos nagkasagat sumardeng ang dahil nga Mildred. Kita, aramitan ta. Nakadakdakas ng babae. Akilun-lunod. Unarod. Nakbut-buting deta nga lunod. Ngayon saan nga isot kanunungan ni Apo Diyos? Isukid di tiba ka ipakatan ti lunod. O makita mo ka na suspenso. Hindi ang sublin ni Mildred manon nemi kalpasan ti duangal daw apa nakasuspensyon. Talaga nakatadtadun di kiti matana. Break time manon nemi nakiktuta ki di masidag. Abikas lang kalumabuteng kanyak. Nauyong ka Saan ko doon ngulitan ti kasya Dapat lang. Amo na ulitan. Kasi nga, rumaot ka ito nagtipangopisinaan sa muguyo din nga irwar ti may isang tao. Assault. No saan nga nanawaan ni tayo manager da Malo, ni Malo. Pulis ti mang pick up kang ka. Saan ko doon ulitan? Yung damang ko. Natulag ka din kasaryo? Matultulag. Tamnog talnakan. Among? Ang nagparparik na kanya. At dadakas sa mapasamak ti maisa kada kayo. Sakbay ti kasaryo. At na madisgrasya kada kayo. Diyos ko. Tapno saan nga matuloy. Kasla demonyo talaga dito nga babae. Ngayon saan ko ngayon pagbaga dito yung manong nemi keni Malo tapno saan nagtanag. Nabanggam nga rod ng asawa manong nemi kaning bakbakaasik karigiti naganak kagkwana napalubusan na kami kasara tapno rihas na kita malpasin di problema, kat inkarek ka na kwada. Nga orag asawa kamton kini Malo, ti sweldo tumulong kadigiti kakabsat na. Naisagana nga ron ti amin manong nemi, sakbay ti panagbakasyon ko. 1 week before ti kaaldawan ti kasar. Inasit ganak manin deto nga demonya. Hi, Roy. Hello. Naiwaras ka di aminin nga wedding invitation? When?
Adamat na itad dito opisina, meaning para kada katay amin. Awan ti personal nga itad mo kaniya. Pinaka di personal nga imbitaran. Kasapulan nga, kahit ko nga na ditinagan ko nga maimbitaran. Tapay nga kasapulan. Sige, dahil tulata nga rin din at dakin ni Busti dawatek. Apay, dahil taramatek nga mapaniti mangkukulam. Ana? Mangkukulam ko na, nadama mo ka mangkukulam. Kahit babayin ka na diyang invitation card, isot aramatek, nga aramatin diyang mangkukulam, ang mangkulam ka na kayo. Demonyo ka nga talaga. Ayaw am ti masakbayan ti kasken kasi ka. Di mo ka di amo nga dakas ti ararabida. Agaramin tak ti dakas. Gabotasan nga siya ti kasar mo. Gabotasan nagpulos sa pinugustuhan. Anong name ti Macderak na panak to bisina ni boss? Oh, abay. Boss, dito invitation? Arad to eh. Boss, mabalin ko nga lain? Abay, please. Ngayon, oras pagkarigan ta, hangkong maala, mabalin ka ding idulin yung manasyaat, nga saan yung itid ka ni Mildred? Tapay. Sir, dakas ka talaga na itang tao. Diyan kami na-record eh. Imagine, alan na kanto at invitation, nga isunto ka itid na itimang kukulam, nga mangkulam ka na kami. Ibagbaga na, nga adda ka no madisgrasya, may sa kada kami, tapos saan nga matuloy ti kasar? Nakadaldalakado rin ang babae niya. Nakapinpinas man ti managkitam kang kuwana. Kaslamay sa nga santa. Ay, nagdakas gayong tunag na. Dahil nakabutbutang sir. Jay lunod na. Ala, sige, iduling ko na yung bag. Ang itad kang kuwana. Ngayon mo rin, saan kong itad? Baka i-remedyo na. Baka nangkita ka na kita'y nangipatuludan yun ito imbitasyon. Baka no, makiremedyo mo lang. Baka dumteng to iso na. Ija simbaan. Nga pakangayon ti seremonya kat manggulo. Hangat amin sir. Agananad kami lang. Pagdaarak tagbaling asawak. Agananad kami. Sir, makalawas ang bakasyon na. Dito lipatan. O may kaitot kaldawan ti kasar ko. Well, okay. And congratulations. Good luck. Anong nimi sa anak ko nga rin rimuar? Yung bagakmat ka ni Malo, anong nimi nga saan nga rumuar? Tapay. Mabuteng kay tilunod ni Mildred? Ada ka di pang tanak? Kinapudno na. Diyak kumakayat ng bagakang ka, sweetheart. Ngayon, masapon nga mamam. Sakbay ti pa nagbakasyon ko. Inasit ganak. Kayat na nga, ikak. Iti mismo nga, may nagan kang kuha na, invitation card. Ngayon mo rin, kan ko na, basta ay naktualan na tada kinibos ko na, dinamag ko no apay. Usa rin na kanong ito yung mangkukulam. Tapno reja ti pangkulaman ti mangkukulam kadata. Diyos ko. Nga kuna na, nasagbay ti kasar, ada ka nung madisgrasya amay sa kadata. Diyos ko. Iso nga Santa Rumrumar. Kinori man pa sa Santa Rumrumar, no, datalatad unig ti balay, madisgrasya talata, no, sino kadatat madisgrasya? Aganan na talay. Yan yata mo, baka no, tupak dito ayan ko, kaya matupakan ti ulok. Ayan mo kami, adak ti sirok ti nyog. Uy, sumulag ka na malayo. Saan ka mapatasirok ti nyog? Kinanakmat manong nemi, ang medyo ang katawa. Talaglag anak latirik nak. Naligat no, dibdibek lawan ni datang alunod. One day before, manong nemi, pintak ti damag. Intawag kanyak di Fred.
Pare, apay, di mo pinadamag? Tiyan niya. May panggap kay ni Mildred. Apay, anak may panggap kay Mildred. Diyos ko, nagkaro. Nagsisinublatan nga rin namas, ti adik. Hala? Kano? Idrabi. Sigun ka nagiti, naganak kang kuha na imatandar iti party. Iti siguro pa nagawid na. Sinaad na kiti drug addicts. Nagsusublatan takit sa dapay pinatay. Oh, Diyos ko. Diyos ko. Pakawarin niyo kumani, Mildred. Sapay kumatanak pagpakawan sakbay nga natay. Nauna kitinakam kumanong. Siyempre, di kaldawanan, ti kalay sami, manong nemi, dayta at ti pagsasaritaan, may panggab, iti panakay mansayagan, ti bangkay, ti may sakadag iti kaopisinaan mi nga ni Mildred. Congratulations ka na kayo. Thank you, boss. Kalbasan to reto yung kasar. Datay tumadlamin, ti mapan, iti pagtaingan da, Mildred, kamapan makipagladingit. Sir, hanggoin lunod isuna. Amok, iso lang tinagilunod. Talaga nga, isot ti, nagtupakan ti, lunod na kada kayo. Ista, umatakas ka na pasama kada kayo, nalpasan ti seremonya, mandaman ti pandangan, nagananod kailain. Ito nabigat, nuori tahang kapela sumrek to pisina. Tamad-tamad honeymoon niyo ang asawa. Hintay tumitlang makidungaw. Wan, sir. Hintay tumitlang iparigda, panakipagladingit kayo, karigiti pamilya na. Naragsak ka mga road, marong nemi kinimalu. Kat sa aming daw dawat, nga mapukaw nga yung pinsan ni Mildred, nga sagabal iti relasyon mi. Ngayon data siguro, sigurado anong name iti talagang nagpatinggaan ti pabelo ti biyag na. What? Tapno adda paggaman naman naan, dagideskan ko na. Dinusa ni Apo Diyos. Panang dusa day jay. Imagine, tatalo nga lalaki nga drugista, tinagsisinublat nga nagramas kang kuana, sa dapala pinatay. Adung rigat na. Ala, sabi ko mata, napakawan ni Apo Diyos isuna, kan inton dumteng ti judgment. May isang tumitlay isuna, nga ganti kanawan, nga ta side ni Apo Diyos. Naparaburan kami ti talong anak, manong nemi, kat kas itinagtulagan mi, tinulungan mi di kati kakabsat ni Malo, kat nakapagturpos na mi. Ni Fred at damat nasawa na manong, at nagtultuloy tingkam panagkaopisinaan. Intuloy madlata ti asawak manong na imi tinagtrabaho, tadamat katulong mi, kenyaya mi, amang kita kadagitandag. Dito nga rin, ti pagkasarita, kadagyaman naklaunay, ti anus mo, laing mo, nga nangurnos, kalpasan ngayon nag-insend keng ka, ti detalya na through your messenger, kadagyaman naklaunay, ti laing mo, nga nang tadbiyag, manong na imi, kat sabi ko mata, damat na itad ko nga balag, ulidan kan pagsarmingan tibiyag kadagiti padak nagbuya. Tuwing radagyawan kapagaya mo, Roy. Thank you met kang Roy. Thank you met kadagiti nagbuya.